everyone, it's me Jess and welcome back again to my YouTube channel! So yun guys, for today's video, tuturuan ko po kayo paano gumawa ng DIY egg mask. So yung mga kailangan nyo lang is tissue, yan, brush, para pang brush natin, yan. Kahit anong brush naman, basta hindi yung, ano bang tawag doon, parang pang dito. Huwag yung ganun baka anong oras na kayo matapos. Yan, kahit ano, ganito lang, yan, kahit ganitong brush lang. And yung lalagyanan, yan, kahit anong lalagyanan naman, basta yun, nandun siya at hindi siya natatapon. And egg, syempre. Ang pinaka-highlight ng vlog na to is kailangan natin ng egg. And pag brinake nyo na po itong egg, ihiwalay nyo po yung egg yolk, which is yung color yellow. Iiwan nyo lang yung color white. Tapos yun. Yun yung gagamitin natin. And kailangan po malinis ang ating face. Yan, kailangan matanggal yung mga makeups na nasa mukha natin. So, hihilamos po muna ako and I'll be right back. Ayan, nakapaghilamos na ako guys and wala nang kahit anong meron sa face ko. Ayan, wala nang foundation, wala nang pulbo, wala nang kilay. At nag-hi na naman sa inyo mga pimples ko. Ayan, mga cute kong pimples. And I pray mawala na sila. Ulit. So, bago tayo mag-start, kailangan muna natin magtali. Para walang sumasabit kapag ilalagay na natin yung face mask natin. Ko na yung white na egg dito. Mas better kung ilalagay niyo pala siya sa ref kasi masarap siyang ilagay sa face. Masarap. At alam niyo ba guys, nag-search din ako kanina kung ano yung matutulong ng egg sa face natin. And yun, lumabas na. Pwede din siyang, alam yun, magpa-close na mga pores. And yun, pwede din siya sa mga oily face na katulad ko. And sa mga acne prone. Ayan. So, try nyo din to. Kasi, na-try ko na rin to, pero hindi ko siya natuloy-tuloy. At yung ganito, pwede natin, yan yung dalawa, yan. Tapos, lagay natin dito. Ayun. Tanggalin lang natin yung mga sobra-sobra. Para makapagsalita naman ako. Nag-try na ako dati nito, guys. Dapat, i-doble nyo. Kasi kung ganito lang, parang, hindi siya facial mask. Tira-tira. Pwede naman gamitin sa ganyan. Ganyan lang dito yung masag-masag. Pwede mo siyang hatiin. Sige dyan sa ilong mo. Ganyan. O, diba? Perfect. Perfect din siya sa mga student. Ayun, wala tayong pasok, wala tayong pera. Yung mga gagamitin lang natin is nasa bahay lang din natin. Ito, egg mask, tsaka tissue, diba? Magkano lang yung itlog? Siguro ngayon 7 pesos. Diba?
sa akin tong ganito kakapal. Okay lang naman kahit manipis. Depende sa inyo kung gaano kakapal. Try nyo din to. Tapos papatuyuin ko lang to. May tira pa. Ayan. May tira pa ako. Kaya yun. Sinisimot ko lang sa face ko. Para maging makapit din yung tissue sa face ko. So, yun guys. Hindi na talaga ako makapagsalita. So, yun. Ito yun na yun dito ko. Ayun. Kala mo na tulog ang boses ko yun. Hindi kasi ako nakapagsalita eh. Yan. Ito yun na yan. Pati yung sa ilaw. Ayun. Tatanggalin na natin siya. Ang sarap. Hindi na tatanggal siya. May mga tira-tira pa. Maglaan daw na ako. Yung mga sumama na whiteheads. Ang cute lang. So yun guys, katapos ko lang din mag-anlaw. As in, super sarap sa feeling. Ang soft niya po. And yun, parang, alam mo yun, mahalata mo kapag dry yung face mo. Tapos, lagyan mo ng water. Tapos, lalambot siya. Kahit nawala na yung water, kahit natuyo na siya, super lambot pa rin yung face ko. Kaya yun, siguro mga 30 minutes ko siyang nilagay sa face ko. And yun. So, siguro, gagamitin ko ito twice a week. Kaya mga sinabi ko kanina para yan, maging healthy yung skin natin sa face. So, yun lang. Maraming salamat po. I see you on my next vlog. Bye!